Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng Crispy Bicol Express at meron tayo ditong lumpiang tauge. Ayan, at meron tayong sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis na kami namin mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng Bicol Express sila, Romeo Taberao, Romel Ruasa, Marian Pesino, Riz Baliber, Romel Garcia, and Melvin Montenegro. Ayan. Ang dami nag-request na. Ito na po yung request niya, Bicol Express daw Yes, po. crispy. Crispy siya mga kapudibis. Ayan na tayo. Rice na tayo. Siyempre rice. Tapos sarsa. Sarsa. Pengyak bal. Meron kami ano. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Kain na po tayo mga kapudibi. Makanta mo. Naman. Gulay. Oh. Meron kami lumpiang tauge. Maluto yan. Oh. Gulay yan. Tulong. Lakas ng hangin, no? Siling labi. Ay, siling grill. Lakas ng hangin.
Luto na po kayo. Sarap na. Bicol Express. Ano kasing ano yan? Sa ano? Bicol. Bicol. Sarap. Ang sarap. Sarap ng sili. Oo. Ang sarap ng Max. Max. Max candy. Sarap. Idol ng kapatid ko yan. Tsaka Sino? papang Si Dr. Ong. Pagaling po kayo. kawawa siya. No? Kaya wag mag-mash. Nasaktan siya sa isang basher niya. Bash lang po ng bash. Oo. Basta binabasa namin. Tapos, wala lang. God mo lang. Sanay na po kami. Hindi, maganda naman yun. Marami tayong basher. Kasi viewers din yun. Kaya nga. We love you all. Game. Nakateterak tutugangin ako. Shoutout po tayo. Estelita Lakap from Angeles. Shoutout daw po from Rosales, Pangasinan. Renalyn Yabut, Carol Reyes or Carlo Lascano. Marian Roxanne de Valga. Door to Assis. Ayan, pinapa-shoutout yung kanyang business. Yes, I love milk tea and suburb street food. Ayan, sa Anao, Mexico. Ayun ang pangalan ng business niya. Jocelyn Cruz from Santa Rosa, Laguna. Dennis Delfin and Mrs. Richelle Dr. Delfin. Shoutout po, shout po sa inyong lahat. Bencentel Pedes and Marites Planos from Mandaluyong.
Malu Douglas from Arkansas, USA, J.Ann Andrade, Lori Nicolas at shoutout daw sa anak niya, si Alexis Ana sa Balibago, Pampanga yung anak niya. And Nicolas family, Losares family, ayan, from Montalban, Rizal. Antoinette de la Cruz and de la Cruz family. Happy birthday po, Ma'am Antoinette de la Cruz sa September 20. Ayan. And sa Capulo family. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and God bless po. Tita Olivia, shoutout po kay Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, shoutout. Shopa, Baby Alson, Catherine Pugoy, at sa inanak. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Nanay Babe Kaluya, shoutout. And si Ruby Garsalia, Camille Garsalia and Elise Garsalia. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis, agi sa minanaman ng pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. We love you. Ha?